Good day everyone! Nandito tayo ngayon sa Biñan Olivares sa Motor Trade para silipin natin ngayon kung magkano mga presyo ng mga motor sa Motor Trade. So tara, samahan niyo ako. So dito tayo sa Honda Click. Yan. Blue siya. Yan o. Combine brake na rin siya guys. Saka meron hindi siya puti. Yan o. Ganda na ito guys. So ikutan natin. Yan. May makita na siya. Combine brake na rin siya guys o. Yan. Same blue. So magkano ba dito sa Honda Click? Yan. Honda Click 125. So ang SRP niya ay 78,500. Yan. So magda-down payment ka ng 6,500. Ang 3 years niya ay 3,631. Yan ang ganda oh. Matte red. Yan oh, sa matte red na Honda Click 150 naman to guys. Yan oh, matte red. Yan, combine brake na rin to guys. Yan oh, ang ganda ng kulay niya guys. Yan, meron din siyang daytime running light. Ito. Yan, lahat ng ilaw na ito ay LED na rin. Kung nakikita natin. Yan oh, ang ganda na ito guys. Yan, combine brake. Ang ganda ng gulong oh. So yan guys, kung magkano ba din sa Honda Click 150. Yan, ang SRP niya ay 100,550. So magda-down payment ka ng 10,000. Ang 3 years niya ay 4,565. So ang ganda guys. Yan o, 150 matte red. Yan, ganda na ito guys. Ito naman sa SkyDrive na matte black o black. Yan, meron ditong Legas na SkyDrive Sport. Yan. So ball pa rin ang pinakailaw na ito guys. Yan. Yan, FI na rin ito guys oh. Yan. May naka-emblem dito ng Suzuki. Ganda oh. So magkano dito SkyDrive? So ang SRP niya ay 67,900. So magda-down payment ka lang ng 4,000. Ang 3 years niya ay 3,243. Yan. Meron din siyang SkyDrive dito 125 na kulay pink. So bulb pa rin yung pinakailaw niya guys. So ang ganda ng mukha nito guys. Yan oh. So magkano dito sa SkyDrive 125? SRP niya ay 78,900. So magda-down payment ka na ng 4,500. Ang 3 years na ay 3,775. So ang ganda nito guys oh. SkyDrive 125. Yan oh. So di naman tayo sa Birchma. Yan. Ganda nito guys. So ito yung pinakamagandang model na 125 sa kanila. Yan oh. Parang NMAX looks na more battleable, pero ang ganda ng gulong nito guys. Ang laki. Yan o. Tubeless na rin to guys oh. Naka disc brake din yung ano, brake nya. Caliper na kulay itim. Yan. So headlight nya ay LED na rin. Meron din siyang daytime running light oh. May emblem dito ng Suzuki. May windshield na rin siya, parang NMAX nga. Yan o. So magkano dito? Ang SRP nya ay 77,900. So magda-down payment ka na ng 5,000. Ang 3 years niya is 3,701. Ganda na ito guys oh. Ito pinamagandang kategory ng 125. Parang NMAX look. Ganda. Ito Suzuki Smash. Yan oh. Glossy black. Yan oh. May combination ng kulay red saka white na may gray. Yan oh. Ang brake nito ay drum brake. Yan oh. Ganda. So ang ganda ng kulay nito guys. Yan oh. Glossy black. Ganda. So magkano ba dito sa Suzuki Smash? So ang SRP niya ay 58,900. So magda-down payment ka ng 2,900. Ang 3 years niya ay 2,840. So ang ganda nito guys oh. Yan, ang kinis ng tignan guys oh. Drum brake yung pinaka brake. Glossy black. Raider 150 FI. So FI na rin ito siya. Yan oh, fuel injection. Yan. Matte red data to, purple. Yan oh. Meron siyang puti. Summer din silang card type. Ito yung card type nila guys oh. Ganda oh. Red black na kulay orange yung pinaka makina engine type niya guys. Yan oh. Ganda. So dito tayo sa Raider 150 FI. So magkano ba dito? Ang SRP niya 109,900. So magda-down payment ka ng 9,000. Ang 3 years niya ay 5,128. So ang ganda nito guys oh. Fuel injection na rin siya. Ang ganda ng look. Yan, may gandang records na ito guys. So may Raider saka 150 Suzuki 4 bulb.
Ganda. 6 speed. So di ka di ka mabibitin dito sa takbo. 6 speed na rin to guys, oh. Yan. Ganda ng gulong, oh. Pula. Yan. Liquid cool na rin siya guys. So ibig sabihin kapag liquid cool, ang ganda nito sa biyahe, hindi siya mag-overheat agad. So ang ganda, liquid cool na rin siya guys. Iwas tirik to. Sa TMX 125, so sa mga naghahanap ng pang tricycle o pang pasada, ito meron silang CT 125 din, saka TMX Supremo. TMX, yan, ang gaganda na ito guys, oh. Pang pasada, pang tricycle. Yan, Kawasaki lang. Saka lang, yan, Honda. So magkano ba din sa TMX 125? So ang SRP niya ay 42,550. So magdadang payment ka na 2,500. Ang 3 years niya ay 2,268. So ang ganda na ito guys, oh. Glossy black. TMX 125. Ganda. So naman CT 125 naman, yan, oh. Pampasada rin ito guys, oh, pang tricycle. Yan, oh. Black din siya guys. Yan, ganda. So ang SRP naman niya ay 51,400. So magdadang payment ka ng 4,000. Ang monthly niya ay 3 years niya ay 1,940. Yan. Dito naman tayo sa TMX Supremo. Ang ganda. Yan, oh. Black rin siya guys, oh. Black. So magkano ba sa TMX Supremo? Ang SRP niya ay 74,500. Magdadang payment ka na ng 4,500. Ang 3 years niya ay 3,614. Ang ganda na ito guys, oh. Yan, pangpasada sa mga naghahanap ng pangpasada o pang tricycle, nandito, oh, sa Motor Trade. Yan. Meron din lang barako. Ito, barako nila guys, oh. Ganda, oh. So magkano ba sa barako nila? Kulay-pula to guys. Combination ng black sa pula, red. Drum brake din siya guys, oh. Yan. Lahat dito drum brake. So magkano ba sa barako? Ang SRP niya ay 83,500. So madagdag payment ka na 4,000. Ang 3 years niya ay 3,241. Gandang barako dito. Solid na solid to sa takbo. Pampasada, yan. Pang tricycle, solid na rin to guys. So 175 siya. Yan. Dito naman tayo sa MIUI 125. Yan, kulay pink. Sa mga naghahanap ng MIUI 125, maganda ang dekad nito guys, oh. MIUI 125. MIUI 125. Ganda. Yan. Ganyan yan, analog. So magkano ba dito sa MIUI 125? So ang SRP niya ay 72,400. So magda-down payment ka ng 5,000. Ang 3 years niya ay 2,925. Ganda. MIUI 125. Solid na solid. Yan. Dito naman tayo sa Airblade. Yan. Gagi. Ang sa Airblade naman tayo sa Honda Airblade na kulay black, na matte black. Yan. Meron siyang dekasita ng Honda. Yan, oh. Airblade to. Saka meron siyang Honda dito guys. Yan. So magkano ba sa Airblade? Ang SRP niya ay 109,650. So magda-down payment ka na 11,000. Ang 3 years niya ay 3,950. So ang ganda-ganda na guys, oh. Yan, Airblade, Honda Airblade. Yan, meron din silang barako. Ito yung barako nila guys, oh. Yan, oh. Nag-aakapoy sa bilis. Yan. Yan, barako. Kawasaki. 175, 4 stroke na rin siya guys, oh. Yan, naka-drum brake. Yan, ganda na ito guys. So magkano dito sa barako? Ang SRP niya 83,500. So magda-down payment ka ng 4,000. Ang 3 years niya ay 3,241. So ang ganda na ito guys, oh. Pang pasada, pang tricycle. Yan. Naman tayo sa ADB 150, yun, kulay red, glossy red. Sa mga naghahanap ng ADB 150, ito, ang ganda na ito guys, oh. Yan. Pang adventure type. Yan, oh. Pang off-road saka long road, ganyan. Ayun, may nakalagay ng emblem na 150, ADB, saka meron din siyang daytime running light. Ang ilaw nito ay LED na rin guys, oh. Yan, oh, ADB 150. Yan, so magkano ba dito sa ADB 150? Ang SRP niya ay 142,443. So magda-down payment ka ng 15,670. Ang 3 years niya ay 6,738. So gano'n ito, ATB. Ano? Temperature type.
EDB 150. Sa Mio Sporty, yan oh. Kulay gray. Ang ganda na ito guys oh. Yung upuan niya bronze. Saka ang ganda ng decals niya sa gilid oh. So bagong bago to guys. Gantong looks. Yan oh. Mio Sporty. Parang ano siya oh. Ganda oh. So magkano ba dito sa Mio Sporty? Ang SRP niya ay 69,900. So magda-down payment ka na ng 4,000. Ang 3 years niya ay 2,657. Ganda. Mio Sporty, sobrang bilis na ito guys oh. May decals dito. Sa telescopic din siya, naka-disc brake, sa caliper niya kulay itim. Ganda, meron din siyang decals dito, Mio Sporty. Ganda oh. Fashionable yung pinaka-decals niya guys oh. Ganda oh. Napaka-fashionable. Yan. Sa GXR 250. Yan oh, ganda na ito guys oh, matte black. Ganda na headlight niya guys oh. All LED rin to guys oh, LED. Yan, ABS version na rin pala siya. Yan. Yan oh. Disc brake, saka yan. Ganda ng ano yan. Port. Yan oh, may emblem dito. Saka dito. So magkano ba dito sa GXR 250? Ang SRP niya ay 165,000. So magda-down payment ka na 26,500. Ang 3 years niya ay 7,078. So ang ganda nito guys oh. Yan, GXR 250. Kung pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe and please na notification bell para update sa aking mga video. So yun guys, thank you.